Ang labanan kingdom Ang step namin ay inbalik sa Jakarta Kintong kung siyang bali for them are you come back Handa nga lajan dekat tumay na sila kajasong Wakulungjong auday tao ay patumakyaw Pagpapatuya kasi hando Malakas ng kandat na pwede sa Jakarta Haus at kasni nga siya kungkuknat Pindala dyan sa kasni nga lakipan Leisyain Nakit lakap lahat Bejoy kindong Siya diyan Ujajo Wang siyang bat Nung handing Di kunti ay siya kunang nabat na punatin Nandala dyan sa kakanina Lakipan Leisyain Nakit lakap-lakit Bejoy kindong siya diyan Ujajo Wang siyang baru panding Kikun kiai syakmat Napat naput natin Ujajo Wang siyang bat Nung panding Kikun kiai syakmat Napat naput natin Ujajo Wang siyang bat Nung panding Napat napay Kikun kiai syakmat Napat napun natin Kulong jangan tegang ay paano Mahirap ang prat at muli akas ni Hindo Malakas ni Hindo ng pulay siya Tsakaya haus na pasni na siya kung Nandala dyan sa pasni na lakipan Late siyain Nakitla kapat hepachur kindong siya diyan Ujajo Wang siyang baru panding Kikun kiai syakmat Napat naput natin Ujajo Ujajo Napuhan napat natin Ujajo Ujajo Napat naput natin Ujajo Wang siyang baru panding Hapat mo Kikun kiai syakmat Napat naput natin Bakit Ujajo Wang siyang baru panding Kikun kiai syakmat Napat naput natin